February 7, 2024. Tara, samahan nyo kami sa isang event. Let's go! Pero bago ang lahat, mamalengke muna tayo. Siyempre, isda, gulay, para healthy. Isda po. At nakapamili na nga tayo, so let's go to the venue. Then pagdating namin sa venue, sakto nga midnight yung process. Kaya bawat poste may tao para sa pagtaas at dapat sabay-sabay. Hindi pwedeng mauna yung isa. Nagpisa namin per guhit yung process pagtaas nito para balance ang pagtaas. After may taas ang trusses, kailangan na magbaba ng gamit. Unti-unti, isa-isa. May pushcart kami dito, ginagamit, 3. So, pag venue tulak lang madali, walang problema. Minsan, hagdan, baba ng gamit. Ganun talaga, hindi ko masasabi kung anong venue. Minsan mahirap. Kaya nasanay na din kami. Magbaba pagtaas, pagkamada, kung anong kamada ng truck, ganun yung gamit. Kung ano pagbaba, pagpasok, ganun din. Parang di malito. Halo-halo yung gamit, maliit, malaki. For almost 30 minutes na pagbaba ng gamit, natapos din. So, unahin muna namin yung LED ball kasi backdrop. Set up ako ng aking mic. Yung antena, kung tawagin, pamaypay. Tinatawag nila pamaypay. Yun yung signal. Binili ako ng boss ko ng signal booster. Kaya ngayon kahit malayo, all goods na. Wireless mic natin, hindi na siya naglalagot. Very goods, napakaganda. AMS wireless microphone. And this is the dance floor para sa pagsayaw nila mamaya. And ang tropa set up ng band equipment for the 3rd Avenue. Banda natin for today, 3rd Avenue band. Napakagaling talaga na banda yan. Drum set natin per president, bass amp, ampeg. Almost done na tayo, so pwede na kumain. Ano? Tapos na tayo? Ha? Kainan muna. So ito na yung tech booth natin. Yan. Almost finished na ang setup natin. We're using avolites Tiger Touch para sa ilaw. All goods. And sub RCF and 1 per side line array RCF HDL30, and you see the dance floor and the monitor MC monitor. And hirap kasi minsan pag walang monitor MC, lalo na pag may echo yung lugar, kailangan talaga may monitor. And this is the band equipment with the RD700 piano, keyboard, and 1 monitor for the bass. Yan. Ang bass amp niya is Ampeg. And drums, Pearl President with K-series cymbals. And monitor din para sa kanya. Sa drums. Okay, all goods. And then guitar amp, Fender Twin Reverb. 1 monitor also for the keyboard, and front vocals monitor. And this is a tech booth, yung itsura niya pag nasa harap kayo. Meron kami tinatawag na barikada, then lalagyan namin black cloth para magandang tingnan talaga. So yun, all goods. Then ang ceremony niya sa baba, sa ilalim lang. Yan, dyan minsan yung
hakot namin pag dyan yung reception, talagang hagdan pababa. Medyo mahirap pero kaya naman. Mag-start na nga. So all set na tayo. Tingnan nyo naman, talagang napakaganda. So umpisa nila is fireworks. Yeah, meron silang fireworks display doon sa garden. Yeah. So enjoy din muna natin ang fireworks display na napakaganda. Nood muna tayo. And ayun, nag-umpisa na ang program and ang ating MC ay si Egi Niman. Sorry. Eri Niman. And sikat na si Eri Niman. Follow niyo lang siya sa Facebook. Talagang matatawa kayo sa mga vlog niya. Napakaganda. Sorry, Sir Eri. Ladies and gentlemen, you guys are a wonderful crowd. The energy is amazing. Please let the newlyweds feel that energy tonight. Please give it up to husband and wife. Welcoming them here right now, we have Dr. Gia Ramos and of course Mr. Darren Balico. Give it up for G and Darren, ladies and gentlemen. One more time, let them hear it, Darren and Gia. Traveling 15 hours to be here for you guys tonight. Here in the Philippines, congratulations, Darren and Gia. Hey, there you go. Do we want to see a kiss? Do we want to see a kiss? Clink your glasses, clink your glasses. You know what to do. You know what to do. Clink those glasses. They want to see a kiss. There you go. Darren wants to hear it. Congratulations, guys. And then, diretso na sa first dance nila. Lagi naman meron sa wedding ng ganito. First dance of the couple. Hindi nawawala yan. Kahit kaninong wedding. Napaka-importante niyan. And after the couple of program, and it's time to party. Sayaw na. Tapos na ang program natin. This is the time na mag-chill na sila. Drinks. Kwento-kwentuhan, siyempre. At sayawan. Party. At natapos na ang event natin. So, kailangan na magbaklas. At sakto naman na habang nagbabaklas kami, dumating yung tropang trusses. Kaya halos nagkasabay-sabay yung tropa. Tumulong na rin sila sa paghakot ng gamit namin palabas, pagkakarga. Ayan, tingnan mo, napakadami namin. May git 20 yata kami dyan nagsama-sama. Team trusses and kami, team lights and sound. So, ayun. Natapos na nga, uwi na. Yung kamada, ganun pa rin. Kung ano yung paglabas, ganun din kung ano yung unang papasok. Kung anong huli, yun ang unang ipapasok. So, salamat sa panonood sa ating wedding vlog. Sana nagustuhan nyo. So, uwi na tayo and don't forget to like and subscribe. Thank you.